Ayan, hello guys, this is Eric Hilot of Digo City. Welcome to my channel. Maing buntag, sir. Ano yung pamati? Hawak, dire. Dak-dak mo. Ano sa mga dakdak? Dugay na. Dugay-dugay na? Mga karusaman? Sa dugay na. Dugay na? Gapon was pa ng pod. Na dakdak na pagkagahapon. Ano na dakdak mga? Unsa man kanang danlog o Danlog. tubig, unsa man sa lapok. Ano na konsum na ka? Dakdak man. Ngihi ko. Nanghira, basig hubog. Dili ko buntag man. Buntag. Nakainom ra, wala po. May pa mahubog no, kaya di pa matumba. Walo na ganal. Sige. Kamang man di man matumbang hubog din no. Di man may slide. Paminon mo dire kanang meron sa masakit, kanang ngulngol, halang ano man. Ngulngol siya. Dili di mawala. Wala na mo inom tambal. Di naman na. Nya, Gapon. wala gyapon. Gawas ang nindiri imong hawak kung sa pilain. Kung sa pilain mga pamati nimo. Likod. Sakit likod, sa pa. Dara. Ha? Dara. Likod ng gawak. Likod hawak raw nilain. Ito nang gingon ni mga binhod. Kuntian mo medyo usahay ni. Binhod usahay. Saan na ka nagabasa pa kaghapon, gabi, masa, hapat, ligo. Ligo kay kapagan sa ba. Sauna, Sa una. magbasa. May nakabalo ka sa kuha. Tulo kong mangod dere. Ha? Mangod sa palengke wa. Do. Isa na ruwas. Asa ni prescribe. Rabina. Arbina. First karam dito sa gawas, dire ang Rabina. Sige. Wala na ilain. Wala na ilain. Sige. Asa may balay nimo? Playa. Playa. Dagang ko customer sa playa. Yeah. Dagang After 6. 6. Dagang ko customer mga playa dire. Ayan, sige. Shout out sa taga Aplaya, Digo City. Hello guys, mga suki na po sa taga Aplaya, Digo City. Shout out sa inyo ha. God bless sa inyo mga pamilya. Happy Sunday. Sunday bro? Happy Sunday sa inyo ha. December 11. Ayan, so December 11. Advance Merry Christmas. Merry Christmas advance. Sige sa of course ako mga viewers outside of the Philippines. Kanina nakita na mo katong ganina, taga Malalag to. Ito. Taga Malalag. Bago mag-video ano, i-upload na to, nana ka sa YouTube. Magawas na ka. No? Makita na ka sa tibuok kalibutan. Kita itong gwapo ni. Makita yung kagwapo. Asa ka nagtrabaho sir? Kita ano taga-perming? Wala, palengke ko na. Palingkan sa may ko mo. Libro ko sa na palengke. Pamilya na tumong naong ba? Kita may ikos mga ng kila mo. Sa naong ba? Kanang marag taga-digos ta, kanang marag magbangkaanay lang. Mga, dili man ta kaila, pero kanang magsigit at sugap. Pero mapamilyar ang naong. Karaan ko sa terminal. Terminal ng daan? Terminal ng daan. Naapat to mga Lunings Street Shop, Arbels, Binings, Rowena, kakangkaan ng mga tindahan na. No? LM, ano yung mga karaan. No? Naninda mi sa una, mama, cigarette stand mi. Kami cigarette stand diya tungod sa Lunings Street Shop. Lunings Street Shop, niya Arbels, anak, di ba, pustihay mo na. Anak mo po sa una, no? Back to back lang, pero kwarta na. Pero lisod na mga kaya. Bait na mga kaya. Sige. So, shout out sa mga viewers sa nagasuporta sa ko kanunay, nagtanaw sa kuha, nag-subscribe, nag-like, nag-share. Maraming salamat sa inyo sa inyong pagsuporta sa kuha. Please support me, no? Dari sa Digo City, Davao del Sur, ayan. Taga-Digos ko na ito ng tanan niyo. Of course, sa mga viewers na to, outside of the Philippines, thank you for watching my YouTube channel. Special mention Singapore, India, Malaysia, Indonesia. Of course, ang Pilipinas, number 1. No? Of course, number 1 ako pasalamatan kanunay, matag hilot na ko matag video. Maraming salamat, Digo City, Davao del Sur, Mindanao. Ayan, maraming salamat, no? Digo City, Davao del Sur sa mga suki, sa mga viewers, hi sa inyo ha. Kumana kami lingaw-lingaw kahapon karon naghilot na punta, no? Sa kadula pa ka-subscribe sa akong channel, please subscribe, like, and share po. So ayan guys, maghilot ako. Shout out sa taga Playa,
Digo City, chapter 6. Ayan, chapter 6, hello sa inyo ha. Sige. Tangga, manin mo sir? Ah. Apa brief na lang? Murag, alam nga naman, nag-brief ka. Wala, sige, di mo brief. Okay na. Kaya na yung banda rin, what may brief? Yung na, palitin po nyo brief, hindi yung sap. Sige, na yung t-shirt, ambil. Hulog ka ha, ambil t-shirt. Dagang usukit at playa dere. Hulog. Sugar ni mo, kira? Kira. Muhang high blood, dili. Saka kamay, dere. Saka na kamay. Anak ko to pa, panaan lang. Anak ko, kira ka na. Ligorin niyo, dere. Mama, ligorin niyo sa dere. Para na makakita. Para na witness. Ali daw dyan, dari talintod. Para na witness. Ali daw. Dari kau. Dari. Ada sih. Oh. Kung saan mo ni ma'am? Mana? Ah. Bilitan mo. Bilitan mo. Nakaroon mo. Atong gikuan gahapon diamond ba? Atong dito sa banda diamond. Dili mo copyright diamond. No? Dali, tara dari oh. Dari ka, dali. Kani ma'am o taga Malalag. Ay ka na. Dali, dari dyan. Taga Malalag. Keduhan na ni Dool Squadron. Siya tinod pangalan? Ha? Johnny. Juni? Ano tinood? Tinon ba? Oh, senior na na siya. Oh. Ha? Juni, senior? Oh, Senior, gamay ginamay junior. Ay, katuod mo doon ma'am. Okay. Diri, manggod ba niya? Kaya dapat saya nak put panggas Facebook. Amo ba? Magkalugar mo tanaw sa YouTube. Ano yung YouTube? Isa siya yung Eric Hilot. Ah, iya. Eric Hilot, nga nga dito. Kalugar mo, subscribe po. May laman doon nga isa. Gawas na nini siya. Aabot na niya sa Amerika. Ang kay mga viewers sa Amerika. Ah, Canada. Worldwide mo na yung YouTube. Wah, ini. dito. Kaya mo comment kaya sa kong, kung daw kaya, Tagalog daw ko, kaya hindi sila sabot. Wah, sinsa mo, Bisaya man dyan ko. Kaya murag makuha mo ka ng Tagalog. Hindi ko na mo, mahirapan man tayo sa kalison. Tinagalog tani. Oo. Hindi ba? Kaya ra. May kaya ra. Sulti lang sa kita kaya para mabawasan. Tingnan lang din taon na nakakakuto sa iyang likod. Diya sa may lubot batang. Diya makaw. Tapos di katikan dyan ba? Wala patayin sa amin. Maguna mahubad,
Sakit na, madugang, nilak na magkanaano. Una, Ano mo rin, mausap, ano? una, usap din siya. Dili na Madugang, ang tawag na, dyan isang kiyot na. Ah, Manaana man, mausap man. Sakit man, kadilakaw, kaya murot na yung nasangit ba? Mana. oo. Takilid ang lakaw ba? Usap ka. Ha? Nagdukog yun niya, sakit pa kayo. Hindi na mo pa mo dagan, ay badagan pa sa kana po dagan pa ubos. Ah, Depende sa pagkaigo. iya nga kay, pasa kay, hasta pa diri mo. Lan, Dindon. dubli niya. Sakag panaog. Oh, sakag. Yan ako yung ano ka na. Facebook. Ay, na pa din. Oh. Facebook, Eric Hilot ang binisya. Ah, Oh, Facebook live na siya. Ngayon, nagi magkakita sa kong trabaho. Eh, wala ka mong kuha, wala ka kabalo, yung tana, istorya lang. Yun mo sila, yun so, makita, no? Isang layo kayo ka, o naka-friend ka sa kuha, at least nakakita ka. Eh, sabi tao ka nang hindi ka kakita, kung saan yung hilot. Tanawa naman sa live. Makita ka. Cellphone ka na? Dili? Andre, mag-wheelchair na. naul. English klase. Kung na, disgracias mo to. Ano, gawas ang bukog. Kasi karan, disgrasya mga gabi na. Mali dili na Emergency. emergency. Mamuko na ba? Gawas ang bukog. Atong diri ka itong naisa ito. Nahilot ako ah. Hindi yan kamo yung diri, yung anak na diri. Inmax ba? Cinta dagan, lupad. So, ganong cinta no? Sumit. Isang pa siguro 20 o malupad ka pa. Pag-ura pong disgrasya kahit ito mabini, bataan. Kaduha. No? Na nagka-video. Dahil buntag. Atong nag-video ako, atong customer po. Ah, Ako po'y naghilot po ito yung anak ng disgrasya. Mahalos di nakatikang. Paghilot dito so okay na na ako eh. Isog kayo ng disgrasya, basta di yung kumurot. Ako, dalihok na lang ba no? Sakit kayo ba? kanong dugay na kaayo ba nga na murag na undan na. Matabang mo na, yapon. Ah, Kato ganit taga Davao nga taga Bangkiroman nga 4 years di kalakaw. naul. Lakaw na. Di na gud maihap ang itambal sa yan. Si Papa no, yun sa tuloy, pero idara naman. Facebook lang nakakita. No, wala. Layo biya kayo, no? Isa may istorya dito, customer layo kayo. Kung makita nyo social media, kung kayo siya, no? Ana lang ko testing. Ana raman na. Kung di ka mo testing, di wala. Oh, mawag. Yan naman po yung mga video na ko. Yan na. Nalakaw ko siya. Kwanto siya, anang pasmos kusog. Pag magtrabaho, pag uli, maligo. Ah, mao na. Ano yung pasmos? Paralyzed ka ba yan? Paralyzed juga dia. Pinakabata na kong gihilot rin nga na-paralyze, 16. Oh, Naligo bago matulog. Pagbata, wala ko kusog. Kasunod sa iya, 19, bago lang. 19 years old. Volleyball player. Pag magdula, ligo. Ligo. Nating mga Zinjing ni.
bisang mahagot ang sa dili or bisang nag-trabaho na to opisina. Pag ulit sa balay, di kita pwede magbasa. Bisang ko pa trabaho. Maayag ito. Dita Sinton. Bawal na, makapas mo na. Samot naghago. O laborer, kung makalsag bukas, o hindi na pwede. Init niya yung dugo. Nakarang pag uli, ligo ko mo. Paralyze juga na. Pero no, na may advantage, dugay pa po. At least dugay pa ma-paralyze, no? Dugay po mo May na lang. Pero wadlock ya po sa. Pag ma-paralyze na, diyan, lingkod-lingkod na yun na. Hindi na taga pa-birthday, hindi na taga pa-mista. Diyan naman ka, lang nga dadong gano. Sa gabal man, mo na hinungdan ka na magbasa. Masa, hapat ligo ni Kulis Balay. Pag maglaba, maligo ka na. Naghang na paralyze na. Dalam paligo daan. Godaan. Paligo daan. Yung tiyong, ganahan na siya. Yung tiyong, lami ang hagop. Tulog na. Yung tiyong na siya, kilami man. Brenda, di mo boss? Okay. Amot, hindi na ako eh.
Banon lang. Kaya kami. 48. 48. 49. Ito, 50 na. Oh. Atong November 30. Sige, gamay. Ha? Kaya ra? Ayun. Ah, may kay kaya ra. Kaya ako. Hindi naman tayo. Nakom. Mag-explain ko sa mga boss, paminawa ko ha. Ah, Mag-explain ko, paminawa po ko ma'am, kay importante kini sa ato ang kalawasan ha. Ang dili lang kita pero sa tanan apil ng viewers. So, kani dire, kung pa mo masayod mo ni balay sa uric acid, balay sa sugar. Balay sa uric acid, balay sa sugar. Ay kalimot ha, imo una nato ni siyang balay para mas dali siyang saktan bot sa butong balay siya, dili gyud sa parehas no. So karon automatic kung mataas ang atong uric acid, ang atong dugo mag-sticky. Dili mayong circular sa dugo. So kung mabot ang time nga di na gyud magtarog circular ang atong dugo, kung ato na i-repair sa doktor mo ni pinakababa nga rason nganong i-dialysis ang tao. Depende sa doktor, depende po sa ato kung magpa-dialysis na, kaya ang dialysis ba is forever. Forever gasto na siya. No? Pwede rin yung tato di dialysis, kaya ang importante mag-circular na kita dugo lagi problema na, no? Di na mo daloy, no? Karon pag mo atake ang stroke or mild stroke sa katao, kung taas ang uric acid, kani dire, ang mapektuhan sa tao, hap siyang lawas, kaning wala may maygo. Kung mo atake ang stroke or mild stroke sa katao, kung taas ang sugar, kani dire, ang mapektuhan sa tao, hap siyang lawas, kaning wala man, ito o may maygo. Mao nang explanation nga ang atake sa stroke dili parehas. No? Kung na may nakita nga may stroke patient mo na sa ano, lahi itong paralyzed, taas mo na to sa suksok. So karon, pag matake ang stroke or mild stroke sa katao, kung taas ang uric acid o kaning sugar, nagsabay. Sugar o si uric acid nagsabay. Ang resulta na, gulay na di yun nakalakaw. Pero pwede pa na sa tabangan nga makalakaw. No? Napo yung bang atake sa stroke, napatiba ba mapiktahan. Napatiluyan. So ana lang yun na, manikamot ng kitang wala ng dialysis, wala ng stroke, wala ng mild stroke.
Kung kamot ta sir, nga kani mong uric acid kani dire, di gyud ni musaka ang atong uric acid ha. Dili mo taas or musaka. Ang pangutana unsaon man nato nga dili mo taas atong uric acid para di ta ma-stroke or mild stroke. Una-una bawal manigarilyo, Anak. ha? Bawal manigarilyo, bawal inom nga makahubog. Kalimot ha? Bawal sigarilyo, bawal inom, bawal makaog isda nga nay kaliskis, pasayan, lokon, alimango, lamang loob sa hayop. Manok, baboy, baka, kandeng. Lamang loob ha? Labi na jud si karne. Hindi manigarilyo. Nagarilyo dyan na. Kusog kayo. Manigarilyo ka? Inom. Oh, inom. Ha? Okay na. Pero may inom sa una. Oh, inom mo. Anong ni undang mga inom? Buhay. Kapaway sa. Sabi pas mo ni mo, oh, Pas mo ni mo lagi. yung kuhan. Tapos mas kusog no. Mas maado ni nagabasa ni mo. Oh, kay maulanan man na sila. Nana sa YouTube tong kuhan na to. Pwede pregreen na. Dili copyright. Dili di sa copyright ang banda. Kung mag-testing na, wala yun ang reklamo kuhan. Hindi copyright ang banda. Ano sakit kamay? Ano isang kitandog na ko mo sir, lusay niya kaniya? Kani lusay ya, dako na ra ba niya ikot yan sa ani. Kani lusay ya pag inato ni tandogon mo dako ni. Ah, Mao ni nungdan nganong na taong magsungkod-sungkod or magtaking kay mulakaw ang sa may stroke. Mo ni sa nungdan. Ang tao kana niya osteoarthritis. Osteoarthritis ni arthritis kani hell arthritis. So kanang arthritis sa bradi ni mal otake pohon una-una bawal mo kog itlog, manok, ginamos, bulat, uyap, pasayan, alimango, balot, ha? Makakamkag balot. Tama yun. Pero itlog, kusog bulan. Ano, nagiday siya arthritis. Hindi na to ni bungkag ko ni mga balay-balay. Maabot ang panahon, mabugat ni. Labi na ginahumol, ininit, ha? Masamo. Sige kamay? Sige kamay na. Napos yung pasmos kusog ba? Oh, grabe din iya ha. Bukid mo muna ilang ginagawa mo. Bawal tubig. Soft drinks, bawal. Oo, bawal. Ang sakit, okay nga na ko, dere? Itlog, bulad, Dere, ang sakit yung pangalan, dere? buwan, sa to, yuri. Ako sa Ang sabi daw, naminaw ba? sugar. Ha? Sugar. Oh, sugar. Gane. Yuri, ako sa to. Uric acid. Wala na siya. Hindi na ito kalimtan kay bukat kaya na mga wala siya problema kaya si sugar, no? Uric acid, si sugar. So, kanin sugar, automatic kita tanang tao. Lagi sugar nga ito lawas. Tikman mo baro ang tao. Wala sugar. Sugar lang, ha? So, automatic, no? Maningkamot ang kitang atong sugar, mag-level o di mo taas atong sugar para dili ta magka-diabetic, no? So, ang bawal ani soft drinks, kape, juice, ha? Kapi. Magkakami ng soft drink. Ha? Inom mo eh. Inom sa to, pag na, papay sakit, okay ra, pag sakit-sakit na, undang ang ana, undang ang may gugun. Very good. Di kami ng kape? Ah, kusog. Undang ng kape, di na maayon. Gatas. Oh, gatas. Milo gatas, pwede ha? Ah,